Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-download o maglagay sa inyong vlog ng popular sound effect and popular gifs ng mga sikat na YouTuber, kung paano nila i-edit yon sa isang app lang, sa isang video editor lang for vlogger. Let's go! Let's start! Let's go! Hi guys, tuturuan ko na kayo ngayon. Ito ang ginagamit ko sa screen recorder. Oh my god. Yan. So, punta na tayo ngayon sa KineMaster or KineMaster. Made by me. Charon. I-cancel lang yan. So, guys, kung nakikita nyo tong mga to, all of this, that's my work. Yes, that's my work. And pipindutin natin tong plus. 6 times 9 ang pipindutin. Yan. Nandiyan na tayo ngayon guys. And so, pindutin lang ang media dahil nandun ang video. At media guys ha. Tapos, mamili lang kayo kung nasan video nyo dyan. Makikita nyo naman dyan. Ako ang gusto ko nandito. Wala dyan. Pipindutin ko ulit. Naglolo ko. Itong guys, pipindutin ko yung export. Saan ba yung mga export pages ko dito? Kasi guys, yung export na yun, ito. Yan yung mga gawa ko, yung work ko. Yan. Actually, na-edit ko na siya. Papakitaan ko kayo ng mga edit-edit na ganyan. So, kayo, manahimik muna kayo dyan. Yan. Ganyan yung edit. O, ganyan siya, guys. So, paano maglagay? Ang unang tanong ay paano maglagay ng mga ganun. Paano maglagay? Pindutin mo lang yan kung saan mo gustong ilagay. Kunyari, nakapili ko. Diyan. Diyan may nakakatawa, kunyari. Kunyari, diyan. Pindutin mo lang siya. And then, pindutin ang gunting. At pindutin ang ito, guys. Ayan, pindutin mo yan. Yan, pipindutin yan. Then, yan, meron na siyang i-check mo parang biglang money. Yan, hindi siya transition. Video pa rin. Magda-download ka lang din. No, nakakatawa. Ito, 1 eternity later. What? What the fuck? Ito naman yung nag-snap ng yan, mga tunog-tunog yan. Kunyari, gusto kong ilagay. Pang mga maangas naman yan. Yan, ganun lang maglagay. Paano naman ang mga sound effects? Pindutin lang ang audio. No. Audio, hindi yan. Audio. At hanapin mo ang mga dinownload mo. Kunyari, gusto mo ay eto. Wow. Kaya mo yan pahabain. Yan, pahabain mo lang kung gusto mo. Pero hindi mo pala siya mapahaba, konti lang. Kung gusto mo i-delete, iganto mo lang. Yan. At mga
Kung saan nada-download yan, dito siya nada-download, guys. Diyan. Punta ka lang ng music, sound effects. Diyan. Bawal mo lang i-install ang may mga this. Premium. This, of course. Bawal bibayad. Okay. At paano maglagay ng mga ganon-ganon? Yung mga ganito lang yan, guys. Napakadali. Punta sa image. Wait, hindi niya punta sa image. And then, punta ka. Kasi, kung saan yung gusto mong ilagay, pindutin mo yung mga gusto mo. Kunyari, eto. Yan. Ilagay dyan. Animation. O, package. Ito yung mga bilis-bilisan. Right. Ito yung pagbilis-bilis niyan. Yun, guys. Kunyari, ganyan. What? What the fuck? Kung paano naman ang mga text. Ganyan, etc. Gusto mo sa lakihan, itagilid. Lakihan, dito ilagay mo siya. Animation. May mga ganyan pa. Animation. Wala na yan. Pindutin mo lang siya. Make out. Tas meron siyang color. Kung ano gusto mong color ng ano mo. Yan. Kung ano gusto mong gano'ng kalaki. Madami yan, guys. Yan. Madami. Nadagdag na. Kung gusto mo naman mag-add ng voice, ito ang piliin mo. Hello! Diyan, magpasalita-salita ka lang dyan. Yan. Ayaw ma-add. Tapos kung gusto niyo naman may mga transition, kunyari may mga patakip-takip kayo ng ganito. Kunyari, tinakpan nyo ng kamay. Takip yan kasi ng kamay. Pindutin nyo lang yan. Yan. Split and play at playhead. Yan. Check nyo na. Mag-a-add kayo ng transition. Ito yung ginagamit kong transition. Ito. Or ito. Glass. Yan. Yan. Yun lang, guys. Thank you for watching.